Andito na ang Toro Farm. Hi! Sa mga Arabong Hilaw. Arabong Hilaw, si Ana Carmela. Ako sa mga Arabong Hilaw ni Carmela. Hi! Hi! Hi, Ana Rose! Ayan kami magpabuya. Excited ako sa imong sinulog, Ana Ruth! Hello po! Hala, gwapo mo na sila sa personal, no? Buya! Kamusta? Hi, mother! Hi! Nice meeting you! Hello! Hi, sir! Ama si Snake ni ay. Nasa kanila gikuha niya ang iPhone dito. Tingawat sa iPhone? Dahil gipakuha ng iPhone kaya sa Apple ID. Tingawat sa iPhone. Bawa lagi ato kung chatan na ako, gipayo na akong iPhone-an. Kagmay mo rin mga ano man diyan. Kagmay mo rin ha? Anaros. Hi! Kita anak na? Iya, anak ni Ay, mo diyan. Si Ana Ruth kay pregnant. Oh. Apa di ba? Magic man. Oh, ikaw ang Stable and celebrate. 3 points. Big Curie. Hello. Nalagi si Curie. Idol lang. Nalagi si Mr. Lim. Stephen Curry, ito wala. Kami Stephen Curie. Daro ang partner. Ay, Mr. Curie. Ay, Mr. Anaros, palat ka? Napagupit pala si Anaros pala. Be? Dapat nagpabangs ka, hindi taman oh. Hindi dapat upaw-upaw. Mapawala. Adaray, pinaka-mastermind. Lagay na to. Sagay ka dira tropics 2. Tagay na ito. Lagi tagay na kaya gawon. Hindi pa katubig. Ko buntis ko isa ka boro, sulong kapitoon. Sure ba? Wala na kami planning ko. Wala mo dito kuan, wala mo na agto sa birthday, na dansoy. Wala pa. Layo ang ila dansoy sa inyo ha. Aurelia ay Cortez. Lah, mo sa Cortez sila magdulaon niya. Ayan, magkain na daw. Ang baby. Ang maarawan. May dire para magsiniaw, dire sa mga gaguyang. Ato si Diwa bi. Kani butang ganahan gini mo rin. Pero kani naman nagiya sa kuan sa order diri sa Wala, niluwa mo ko na. Facebook pa. Isa mag-share katay kayo. Wah, kagigi mo. Balik ka. Kuya, dali si Gigi ba? Grabe. Okay na yung account? Ando ra family mo pa pagsugod og kuan gihatag do ni medyo man dito kay wala mo gumi account. Pero wala pa na monetize. Monetize pa baka na lagi nga ka mo pa pagsugod. Pero gialisdan lang o ganang pangalan. Pero ako to ang Toro wala naman ito. Wala mo. violation. Dito kay kuan. Ang Toro family, gialisdan lang na siya no kay monetize man siya kay. Aroy man nagikan. Dia ada tugnaw ka na dia pa. Pero ah. Ay la, magabuli sa laro sa ni Rod. Hello guys, mga kami Ang guys. mo ba sa laro sa aircon. Hoy! Ay masisaba, ari na masong balay. Ako kay buutan mo maloy ko yung soda mo ano ba ino? Ah, di ay. Kaya di mo mapas mo ba? Sige na ba? Guwapo man si Ero sa personal no. Mukhang mabilis masundan. Ginoo, kung si Ero, mo rin ang kaburos ka kay sige ko anak-anak di ay. Ay, di mo nakita na. Ay sa pila na nila sa kay dia. 4 years ko lagi ko. Asa na lang? 5 years. 5 years na pala sila. 5 years na pala sila. 2 years na sila na magjowa pero ay 2 years sila mag-live-in pero 3 years sila na magjowa. Wow. Guwapa yung anak siguro. Pagod. Pagod sa biyahe. Ha? Hindi ka sure? Hindi siya sure kung guwapa yung anak daw. Sa kamera ay pasunod eh.
Ana Cruz! Ay, mintas wala pa sila mag-picture-picture sa tatanan. Kason mo na tuwangan na ay. Kaya na gawin nyo. 3 months pag-ali ang siguro. Kaya pili ko si Char. Ay, ikaw kaya was Stephen. Ay, sabi, ikot to siya. Oh! Ito na naman eh. Anak ka mo ni Papa ma. Turok pa. Kana mga bata, may Ang tinawa na turok pa ninyo eh. Apili ko yaw mira. Nasana. Ya, apili. Sawi. Isa? Airdrop na lang na Oo, kasabot to eh ha. Ay, mo, magic, Ibi! Isa na kakaroon, isa na. Yeah. Bagay si Mitch Martin niya. One, two, three. Kita siya na, Ros. Ay, buto mo sa daros. Yo, balik na sila, wait. Ano ba? Ay, sa kuting hindi pa picture. Ale. Kawal mo niyo. Skipping. Ito yun. Magiging na po kay kurong na lang. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord. From these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Kajut sa gym. Nag-break. Sige na, taro. Pagkaw na diya. Sorry. Ay, buto siya na Rose. Puto na kayo. Kau na matay yung ang biyahe ka dyan. Diet na mo Rose. Wow, isip ko na yun. Diet na. Kabalis sa kami. Agad pa. Kapag ito, ito. Diet. Dek. Bawal mo rin. Dek, ikaw na Pinuga dyan. Habang biga na man. Pagawa ko niya. Ikaw na. Munti siguro ka. Ang gandit yun. Hindi tatay. Ako na itong video, nagkikimita nga 1 day, 17 million ang views pa to. Yan na ba ng account? Yate, mga sismusa kayo. Bunti si Sheralmi, blessings na. Yatay. Daghan kayo nag-share at tuyo. Ano, kita ka itong video? At, Ganyan sa patungan. Para sa panandok ko. Shout out, follow Stephen Curry. Sila na. Anarot ko, kabawa pa na anarot ko. Wala ka na, ito eh. Naka-charge na ron? Hindi ka ba? Amot lang ako. Tataon pa na yung bakit. Wala si Sneak Pencils, guys. Hindi ko ano yun. Suka dahil. Ito yung kwalo. Prototos. Yan. Sila gamit kat. Wala pa rin sa personal sa alam. No? short hair na siya. Lagi mo rin si Kuwait sa lahat. Ikuan. Ay, sa ba? Abi nagwapa siya na rin sa personal. Hindi man ikayo. Hindi pa na masyado, pero... Gwapa siya na rin, Jay. Joke lang. Ayaw sumpi. Oy, muna si Mikey kuwang ko sa iyang itsura.
may gigbay ko kuma sa kuan. Sa Don Petok. Kaya nangin ba tikim? Zaman si Daday. Okay na dawit. Magunsa ba mo sa Davis? Snake Princess ka nakapula, bo. Bukan buko. Ay, nasa kayo yun. Ang Toro, labihan naman is buwangan. Ah, trouble games yan. Boring. Hindi kaya sa bingo. Nakahinuktan dito ang Toro? Ha? Nakahinuktan dito? Ako kung Bisaya. Siya? Sabong ko. Masa ka gusto mo kon? Masa ka gusto mo? Ha? Masa mo ganahan nga manok? Pulang basan. Kan sa man natarian eh. Nagkuhot na ba? Gusto mo? Manok na? Pulang basan, bandila. Ah, grabe. Ewan ko, sa'yo mo. Nag-awin din sila. Nangangit niya. Ang bandilaan eh ha? Ano yung paborito niya dito no? Paborito na. Gabi. Ala, gitu naman. Alam mo, balay ko na rin. Oh, kita may ingat na siya kan balik balik ka po patay. Tadi din. Oh, lipit masa sa rin ako na na. Yes! Pagdala na ng filter sila rin. Gamay nagbalay na ay na pag-dismisya na. Side. Subayan mo tayo. Kaya ka kayo. Uy, sawa kayo eh. Kayo ko dito eh. Video. Ang ana. Oh, ay kapit na bisa kapit nila wala. Campus girl limon, campus girl. Ala, store. Ay, pilad. Ang ana, mas gusto kayo eh. Otro bo. Ito, maalala ya. Ito yung mama ko siya. Next smile baby, next smile. Anyway, next smile baby, dito yun. Hindi na kapag niya kasi kuhaan kasi ito sa mga nila. Oh, nila ito sa May wala din? Bago na. Ay, wala sa lapis nila ka. Tagalan sa ito sa balay eh. Ay, wala lapis nila ka. Hindi ako magkinawanan. Ilang pwede. Ano na nila ako? Tingnan ka na, Ross. Ay, sisa, ibuti mo na ganap. Oh, princess. Wow! Ikaw na ang prinsesa. Wow! King. Kailangan kay Canada Lewis. Ano naman? Ano po ka?
Naro, kaya ito naman. Kami madikit. Naro sa naman. Kami siya. Kami madikit. Ibang kaayo. Ang ganda ka naman na, ang gawin mo. Ba't bikini? Ano doon? Ay, Nagugulo na siya, naman paligdaw na. Ikaw, oo, tayo. Hapilan Markuan. Kaya, Tanong kasi. nagamay.